back sa aking YouTube channel. To this video po ay i-share ko sa inyo kung paano ako magluluto ng quinoa. Ayan, meron tayo dito 1 cup na quinoa. Yan, ilagay natin sa ating kaldero. Hugasan lang natin ito. Hugasan natin. Ayan, pagkatapos natin hugasan, nalagyan natin siya ng 2 cups na water. Ayan, tapos isasaling na natin siya hanggang sa matuyo o maubos yung kanya.